On this video, I will teach you how to make Tokneneng or kwek with fishball sauce. So let's start. Hard-boiled egg, flour, cornstarch, baking powder, pamintang pino, asin, powdered food color, tubig, another cornstarch na pagugulungan ng mga itlog. Okay? Okay. Paghalo-haloin lahat ng dry ingredients. Cornstarch, asin, pamintang pino, baking powder. Haluin at saka lagyan ng tubig. Mix, mix, mix. Kapag nahalo na ng mabuti ang mixture, sunod na ilagay ang powdered food color. Haluin lang ng mabuti. Ihanda ang pagugulungan ng mga itlog. Ipagulong ang itlog sa cornstarch. And then, ilagay ang mga napagulong na itlog sa mixture. Ayan, ikot-ikotin lang hanggang sa makoat lahat. Magpainit ng mantika. Kapag mainit na, pwede mo na ilagay ang itlog. "45 seconds both sides." Ayan, balik-baliktarin mo lang ang mga itlog. And then, luto na. Meron ka ng Tokneneng. Sunod naman natin gagawin ay ang sauce. Tubig, harina, paminta, asukal, asin, bawang, toyo, sili, una maglagay ng tubig sa kaserola. Ilagay ang toyo, asukal, bawang, asin, paminta, at harina. Haluin hanggang sa medyo lumapot ito. Kapag lumapot na, at saka pa lamang ilagay ang sili. Haluin lang konti and you're done. May sauce ka na. Narito ang kumpletong recipe para sa Tokneneng. At ito ang kumpletong recipe para sa fishball sauce. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ng like at isubscribe ang channel na ito. Pindutin mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga susunod ko pang videos.
Until my next vlog. Tara, kain na.